Welcome to my family diary. Halina at samahan niyo po akong magpakain ng mga bibe. Tatawa po nila at malalaki. Kaya pwede akong sumakay sa kanila. Joke lang po, he. Nang hahabol po sila kapag nakita nila na may dala kang pagkain. Kaya dapat nasa sapa na sila bago mo sila pagkainin. Ayan. Sarap na sarap po sila sa pagkain at pati na mga isda. Ay nakikipagagawan din. Salamat po sa pagsama. Magkita-kita po ulit tayo sa mga susunod na mga araw. Mahal po namin kayo. Hanggang sa muli.